Hello everyone! Kumusta sa inyong lahat? Sana'y okay kayo ano man ang inyong mga ginagawa at nasan man kayo sa mga oras na ito. Kumusta? Linggo po ngayon. Happy Sunday. Have a blessed Sunday to everyone. Solo flight ako ngayon. Wala yung aking mga ka-team. Si Team J na board. Si Team B still nasa Laos pa rin. Second Sunday niya today para sa kanyang bakasyon. Kaya susulitin ko po. Ako lang mag-isang kakain. Magmumukbang po tayo ngayong umagang ito kasi ang dami kong pin-prepare ito. Okay, so meron tayo. Ayan. Meron akong natirang saging sa dormitory. Inuwi ko siya kahapon. So, in-steam ko siya. Ayan. Kinakain ko ito sa Pilipinas. And then, meron akong natirang suman kahapon naman. Pag-uwi ko dito kasi yun lang hinapunan ko. So, in-steam ko na rin siya. Ayan siya. So, steam saging tsaka steam na suman. Cambodia. And syempre, meron po tayong pandesal. Yan, gawang Pinoy po yan. And, ang aking pinagmamalaking piniritong itlog. Ayan, push. Pasensya na sa itsura ng aking itlog. Dahil ako'y excited na magluto, so ayan ang nangyari sa kanya. And then meron siyang, ang tawag dito, flossy pork, on the side. Meron siya, eto. Yan, ayan. Ay, syempre, hindi mawawala ang ating kape naman po. Ayan. So, meron po tayong pakape sa umaga nito. So, social po si Anlancia din ngayon kasi nagsosolo siya. Kaya, ayun. Sige, samahan niyo po ako magbukbang. Yan, sana dyan lang kayo, panoorin niyo lang ako, samahan niyo lang ako at nang ako'y maliw-aliw dito sa bahay dahil ako'y nagsusolo, wala yung aking mga ka-team. So, umpisahan na natin. Kwentuhan lang tayo sa umagang ito, sa linggong ito. Ano ba mga ganap? Ano mga nangyari sa atin habang ako'y nagmumukbang? Okay, yan. Umpisahan na natin yung pandesal. Ay, malamig na ata yung kape ko. Ayan. Narinig niyo ba? So, nilalas ko na yung coffee ko pero itong nakaraang linggo parang medyo kumoda ata ako sa aking kape. Medyo pag-stress ka na, napaparami yung coffee mo no? But anyway, next week, I will try my best na ma-less yung aking coffee intake. Okay, umpisahan na natin yung ating pandesal. Yan. So, dito naman po sa Cambodia, marami ng mga Pinoy na nagluluto ng mga pagkain na Pinas. Yan. So, kung nag-crave ka sa mga pagkain Pinas, okay lang. Marami kang mabibilhan. So, no worries. Crave ka sa mga kalamay-kalamay, puto-puto, yan, yung mga ganyan, puto-puto, or mga tinapay-tinapay, or yung mga panghanda-panghanda, yan, ulam-ulam. Marami nang nagluluto dito sa Cambodia. Marami nang nagbi-business. So, one click away lang, kumbaga. So, hindi ka na mahihirapang maghanap. At masasatisfy na yung cravings mo. Yun! So, umpisa natin dito sa pandesal at ang itlog. Pasensya na kasi nagmamadali ako. Uy, nagmamadali! Binigyan ng rason. Bakit ganito ang itsura ng itlog? Ewan ko ba, hindi ko ma-perfect ang itlog? Hindi ko ma-perfect? I don't know. Lagyan natin ng floss. And grabe. Sayang ketchup. Actually, yung mga itim-itim sa ibabaw ng itlog. Tapos paminta po yun. Wala kaming dinurog na paminta. So, nagdurog ako. Kasi kakamadali kong pagpiprito. Kasi meron pa akong sinampan. Ayun, hindi mo siya masyadong dinikdik. Kaya ayan, malalaki. Okay. Siyempre, akong kape. Ang aking kape ay from Laos. Coffee daw.
Hilig ako sa tinapay. Ano ba yan? Sarap. Sarap na may itlog ah. Bahagya lang yung asin and then lumasa din yung paminta. Sarap. Of course, lalasa yung paminta sa lakad ba naman ng mga butil-butil na yun. Hindi pa siya lumasa. Okay din yung floss. Ano po ang almusal nyo sa umaga nito? Naway nag-enjoy kayo sa inyong kapagkainan kasama ang inyong mga kapamilya at kapuso. Sarap din yung floss. Ito ay gawang Thailand. Yung floss na ito. Actually, sa Thailand din ako nakatikim ng flossy pork. Ba, 2010, 2008, 2008 to 10. Kasi nasa Laos po tayo at nasa Bangkok ng mga panahon ngayon. Patalon-talon. Bigat sa tiyan itong pandesalo. Jura. Parang productive ako ngayong umaga nito. Kasi, tumisip ko ng umaga, sinampay ko yung isinalang kong towels kagabi. Nakadalawang round kasi ako ng paglaga kagabi. So, yung unang salang ko, yung mga damit, yung mga t-shirts, yung mga shorts, yan, naisampay ko na siya. Pero yung pangalawa, medyo late na kasi. So, hindi ko na siya naantay. Nasa room na ako. Ayoko na umakit sa rooftop. Tinamad na ako. So, ayun. So, kanina umaga ko sinampay yung mga towels. And then, inilabas ko sila dun sa rooftop. Sa walang bubong para maarawan sila. O, diba? Good job. Nasipag ang peg ko ngayon. Productive. 9 o'clock pala. Meron na akong nagawa dun sa taas. And then, kumakain ko ngayon. O, diba? 9 o'clock in the morning. Dito, mga kababayan. And then, maybe after nito, nakapag-exercise pala ako. Then, after ko magsampay. Hindi. Before ako umakyat sa rooftop, medyo nakapag-stretching ako ng konti para sa aking tight arm. Yan! Masakit po yung aking kanang kanang braso hanggang dito sa sa leeg. Yan. So, ilang weeks ko nang ini-exercise ito. Yan. Kasi masakit siya talaga. So, follow ko lang yung yung na-search ko sa kung paano yung exercise para dito sa arm. Yan, para sa arm. So, okay yung mga steps, hindi masakit, maliban dun sa, yung nakaganito ako, ayan, yung eto, gaganyan ako, tapos ididikit ko sa wall, ang sakit po naman, ang sakit. Pero yung ibang steps kaya ko, wala akong nararamdaman sakit. Maliban dito sa ito, nakaganito ako, tapos nakadikit akong ganyan sa wall, ang sakit siya talaga. 20 seconds. Tapos, medyo konti ako yung gamit yung barbell. Yan, yung 1.5 na barbell, medyo ginagalaw-galaw ko yung aking arm. Sakit kasi siya talaga. I don't know, maybe because yung pagharap ko sa computer, matagal akong nakaupo. Yan, so ito yung gamit ko right-handed ako so siguro ganyan. So nag-stiff na siya, nag-tight na, I don't know. Yan, so masakit! Masakit, may time na okay, hindi ko nararamdaman yung sakit pag nasarap ako ng computer, pero may time na nararamdaman ko yung pain, ganyan. So, siguro kailangan ko na talaga ng magpamasahe. Pero yung cross, yan, sorry, yung cross, okay lang. Nakakaya ko pa siya. Pero yun lang, ito, pag talagang dinikit ko siya sa wall na ganyan, tapos nakaganyan ako, ganito. Ay
oh. Gaganyan ako, yan. Tapos nakaganito ako. Then 20 seconds. Aray, ang sakit talagang ramdam na ramdam ko talaga yung parang nababanat yung ugat ko. Ang sakit. Nararamdaman ko talaga, ang sakit. Yan. Pero yung ibang steps, okay lang. Okay lang. Hindi masyadong feel ng pain. Pero ito lang. Tapos minsan, tapos yung 20 seconds, tapos, parang ang sakit. Parang hindi ko kailangan kong buhatin yung arm para maibalik ko siya, maibaba ko siya. Ganun. Sino po bang may nakaka-relate? Baka meron kayong idea kung anong problema nito. Ayun. O, diba? Ayun, ang sakit talaga. I don't know kung anong problema, kung bakit gano'n. So, kailangan ko na siguro talaga magpamasahe. Na-experience din to ni King B. Kasi, matagal din siyang nakaupo sa sa harapan ng computer. Yung nature ng trabaho namin, gano'n, kaya siguro gano'n. So, syempre, aging na kami. Kaya nararamdaman na namin yung gano'n. Unlike before na medyo bata-bata pa kami. Kahit na 8 hours kang nakaganyan or 10 hours kang nakaganyan sa harapan ng computer, yan, okay lang. Pero ngayon, since hindi na tayo bumabata, ayan, naninigas na talaga siya. Ay, nako. So, baka naman merong mga same case. Yan, baka meron kayong may recommend kung anong magandang exercise ang para dito. Okay, tuloy na natin. So, tapos na tayo sa pandesal, sa itlog. Yan, ubus ko na yung isang itlog, then ubus ko na yung half nung, yung konting flossy pork, meron pang konti. Dito man tayo sa saging, lumamig na yung saging sa kadaldalan ko. Sensya na. Okay, tignan natin yung saging. Ito yung ordinaryong saging, hindi siya saba, pero nilalaga ko siya. Minsan kasi, namili kasi ako ng isang gano'n na saging, so hindi ko naman siya maubos. So, para maiba yung panlasa ko, ini-steam ko siya. So, ito na lang yung nadala ko kahapon, 4 na piraso. Mahilig kasi ako sa saba, kaya gano'n. Meron din silang parang saba dito, pero malalaki. Parang sabang itsura niya, pero malalaki siya kaysa sa saba ng Pilipinas. May dala pa pala akong suha. Babalatan. Binili ko rin siya, 1 week na, so hindi ko siya buksan natin mamaya. Tatandaan ko nung kabataan ko. Bata pa talaga ako. Maliit pa ako. Wala kaming ulam. Wala kaming food. Wala kaming pagkain. Hirap ng buhay nun eh. Pag wala kaming pagkain, naalala ko, naglalaga si nanay ng ng saging. Naglalaga siya ng saging pero berde. Maliliit na saging. Pero berde. Tapos, sasasaw yan sa asukal. So, makakaraos tayo. Ayan. Sarap ng saging, ha? Parang gusto ko pa ng isa. Kagabi, nung dumating ako dito, ang hapunan ko is, hindi kasi ako nagdala ng food from dormitory dun sa company. Hindi ako nagdala ng food, tinamad ako. Pero actually, ang food namin for dinner is yung noodle soup na naman. So, tinamad na akong kumuha. Gusto ko na kasing umuwi ng maaga. So, ayun, nagmamadali ako. Hindi na ako. Sabi ko, dito na lang kakain pag uwi ng bahay. So, ang binili ko kahapon, pagkarating ko dito is suman 5 piraso. Ito nga yun. 2 klaseng suman. Suman saging. Suman ang palaman is saging and suman ang palaman is pork. Yan. So, nakain ko yung 3 piraso. Then, yung 1 piraso pinigay ko kay Puto. Yan. Okay. Tapos na sa akin. Sarap yung saging, ha? Yung steam na saging. Sino sa inyo ang mahilig sa steam na saging dyan? Kumusta nga pala yung yung naging week nyo? Ano mga nangyari, mga ganap? Yan.
For me naman is, okay naman. Medyo naging busy ako. Okay, so tikman na natin. Baka makalimutan natin yung suman. So ito ang suman ng Cambodia. I don't know kung ito ay saging or pork. Let's see. So yun ang aking kwento para sa linggong ito. Kayo, anong inyong kwento? Ay, siya ay ano. So eto po siya. Ako pumasok. Ayan. Meron siyang mani-mani. Meron siyang peanut. But I don't know kung ano ang laman niya. Saging. Saging na may peanut. Ayan. Ayan siya. Didighay na ako. Ayun! Excuse me po! Uy, 34 minutes na yung video. Pagbigyan nyo na ako dahil wala akong kausap dito, wala akong kasama. So kayo lang yung aking, kayo na naman ang aking napagdidiskitahan. So ganun lang. Sabi. Meron pa akong isang gusto na version nila ng suman. Ano naman? Ang sarap. Kaya lang, pagka palagi mo kinakain, syempre na ano siya, kalabasa, ang sarap talaga. Si Timby hindi niya feel, pero ako feel ko yung kalabasa. Kasi feeling ko, pag kinakain ko siya, naaalala ko yung, bubuto ng Pilipinas. Yan, mahilig kasi ako sa bubuto. Hindi siya masyadong matamis. Mag-edit pa ako maya-maya. Ano pa bang mga gagawin ko? Para gusto ko rin maglinis dun sa taas, sa room. Let's see kung magagawa ko. Yung mag-edit ako ng video. Then, actually gusto ko pang mag-film na isa pang content mamaya. So let's see kung magagawa natin yan. Naubad ko ma'am. Kahapon pala. Kagabi. Nakapag-exercise pala ako ng 30 minutes fast. Yun yung exercise namin since 2020. Yan, magkaroon kami ng problema sa aming cholesterol. So yan yung aming talagang pina-follow na exercise, 30 minutes fast walk. And in 3 months, talagang, hindi naman namin gustong pumayat pero talagang sumabay yung pagpayat eh. Bumaba yung cholesterol, naging normal, and then talagang pumayat ako, tinamaan talaga ako from 55 kilos, biglang nag-46. Gosh, para na akong ting-ting. Ito yung picture ko ngayon. So, medyo nagdagdag ako ng timbang kasi one time, andun ako sa company, pauwi Saturday noon, kumuha ako ng food. So naglalakad ako. Biglang yung ulan, darating yung ulan. So, ay lakas talaga. Nararamdaman mo yung hangin. Naglalakad ako, may dala pa akong dalawang mangkok. May bag ako, tapos may mangkok pa akong dala-dala. Kasi ang food ata nun is, noodle soup na naman. Ayan na, naririnig ko din. Parang may ipo-ipo. Pagtama sa akin, nadala talaga akong hangin. Tapos, buti na lang, hindi bumagsak yung mangkok. Pero ako ata napagano, tapos napagano ako, nauntog ako dun sa may, ang tawag dun, tubo. Nauntog talaga ako dito. Grabe, buti na lang hindi masyadong medyo yung pagkakauntog ko. Talagang from that time, sabi ko, siguro masyadong payat, wala akong lakas. So, nagdagdag ako ng timbang. So, from 46 kilos, nagdagdag ako ng 4 kilos pa. Ang dami ko ng kwento. Yun, natapos ko na. Naubos ko na yung suma. Ano ba mga nakain natin? So, nakakain tayo ng isang pandesal, and then isang itlog, at saka yung flossy pork, and then 2 saging na steam, and syempre itong suman. So, yun. Good job, Lani. Okay, I think that's all for
this kwentuhan video sa aking kadaldalan sa video na ito. Thank you very much sa pagsama nyo sa aking breakfast mukbang plus kwento, daldalan. Ayan. Hanggang sa muli, samahan nyo ako. Dahil next week, wala na naman dito ang aking mga ka-team at kayo na naman ang aking mapagdidiskitahan. Kaya samahan nyo ulit ako. Bye! See you next time. Thank you very much for watching. Bye!